Hi Taurus, ito naman po yung mensahe sayo ngayong araw ng linggo. A blessed Sunday po sa lahat. Tignan po natin ano yung mensahe sayo ngayong araw. This is for you Taurus, Sun moon rising and Venus. Mayroon tayo dito'ng struggle number 32. Okay, marami sa inyo nahihirapan kayo ngayong araw. Pwedeng nahihirapan kayong bumangon. <laughs> Tinatamad kayong bumangon kasi yung iba sa inyo ay ito yung ito lang yung day off nyo araw ng linggo lang yung iba naman sa inyo struggle kayo kasi struggle kayo sa pagbiyahe pero kasi linggo ngayon eh siguro ano more on sa trabaho nyo to hindi sa pag travel pwede rin kung sa pag travel to kung nasiraan yung sinasakyan nyo or nasiraan yung, di ba, kung nag-commute lang kayo, yung jeep or yung tricycle. So, meron tayo ditong number 39, Black Diamond. True love is eternal. Mm. Okay. Yung iba, nag kayo simula nung may nawala sa buhay nyo. Pwede taong mahal mo, pwede parents mo to. Mm, pwede asawa mo. Taurus. So parang nung nawala yung taong to, naging mahirap na yung lahat para sa'yo. Maring hindi ka pa nakaka-cope up dun sa kanyang pagkawala. You are loved. And always remember na you are loved. So yung iba sa inyo, nafe-feel nyo na parang wala na nagmamahal sa akin. Simula nung nawala yung person ko, naging mahirap na yung lahat para sa akin. Wala na nagmamahal sa akin. So, maaring merong A struggle struggle or depression yung iba po sa inyo. Number 32 and number 39. Ayan, yung iba. Baka gusto nyo mag-alaga ng pets. Kung meron naman kayong budget, try nyo mag-alaga para ma yung inyong anxiety, yung inyong pain. Kasi nakakawala ng stress yung mga pets. Mayroon tayo ditong Seven of Pentacles. Pero nakaka-stress din, no? Pag hindi sila kumakain. Meron tayong The Fool. Pagdating sa iyong kaperahan. Sa business, meron tayo ditong Five of Wands. At sa love life mo, meron tayong Queen of Cups. Okay, meron ka nga hinihintay dito. Pero tignan natin. Okay, Seven of Pentacles. Pagdating sa iyong career. So, meron kayong pinagtutuunan ng pansin dito. Meron kayong hinihintay. So, medyo mabagal po yung progress ng inyong mga ginagawa or ng inyong career. Pero, sinasabi lang sa'yo dito, uh, Taurus, is maging matyaga ka. Wala naman kasing imposible. Basta, ibigay mo yung best mo and, uh, you know, do your work, be consistent. makikita mo yung a uh, fruit ng labor mo. Meron naman po tayo ditong the full. So medyo nakaka-frustrate lang kasi feeling mo ikaw lang yung kumikilos dito pagdating sa iyong trabaho. So parang hindi ka natutuwa dito sa mga katrabaho mo. So, try to communicate with them. Sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo. Sabihin mo na, uy, ano naman tayo, hati-hati naman tayo sa trabaho or gawin nyo naman ng maayos yung trabaho nyo para makauwi tayo ng maaga ngayong araw. Meron naman po tayo ditong the full pagdating sa iyong uh, finanza, sa iyong kaperahan. So, maaaring yung iba sa inyo na ayan, tatanggap nyo na yung inyong sweldo. So, nag-iingat naman yung iba sa inyo. Kaya lang, kasi Taurus, yung iba po sa inyo, pag may pera kayo, talagang sige lang din kay sa gastos hindi nyo kinokontrol yan. So, ngayong araw, kontrolin nyo po yan. Huwag na lang muna po kayong lumabas as much as possible para wala kayo masyadong maging gastos. Though, yung iba sa inyo, sinasabi nyo, mas magastos nga pag nasa bahay ako. Mm, mm So, timbangin nyo na lang kung saan kayo less makakagastos. <laughs> Dahil iba-iba naman kasi tayo ng sitwasyon. Iba-iba tayo ng sitwasyon pag nasa bahay. Iba-iba tayo ng sitwasyon pag nasa labas. <laughs> So, basta kontrolin nyo po yung inyong kaperahan at hanap pa kayo ng other source of income. Meron naman po tayo ditong five of ones pagdating sa business. Kung meron po kayong business, um, medyo struggle talaga kayo. Taurus, some of you are dealing with Scorpio. Yun yung narinig ko. Okay? So, five of ones. Um, merong away dito. Merong kayong hindi makakasundo. Pwedeng kliyente yan, pwedeng staff nyo. So, iinit yung ulo nyo. Pero make sure na bago man lang uminit yung ulo mo, Taurus is... Natignan mo muna yung dalawang panig, okay? Huwag kang papanig lang sa isa. Pakinggan mo parehas. Oo, so mukhang meron ka ditong pasaway na staff o kaya naman reklamador na kliyente. So dapat alam mo kung paano yan ihandle. Iha yes, magbibigay talaga to sa ng struggle ngayong araw. So, meron naman tayo dito ng Queen of Cups pagdating sa iyong love life. So, meron kayong hinihintay dito. Ayan. Queen of Cups, spirit guide. Oh ano po yung love life ni Taurus, love call. Okay, ang hinihintay nyo dito ay tawag coming from your person or update coming from your person, Taurus. You know, someone expresses love, a message of love, thinking of you, and letting you know. So, siguro sabi ng sabi sa'yo ngayon yung person man ng I love you. Yung iba nga sa inyo, nagtataka kayo, ba't kaya siya nagsasabi ng ganun? Eh, di naman niya yung ginagawa dati. Hindi naman siya expressive. So, yan lang po. Ayan, mapifeel mo talaga na love ka ngayong araw. Hindi lang ngayong araw, but everyday. So, yun lang po, Taurus. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye po and more blessings to come. Hi Virgo, eto naman po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading. So, hindi po lahat ay makakarelate. So, be open-minded. A blessed Sunday po sa lahat. Meron tayo ditong number 16, inner child. Okay. So, marami po sa inyo. Virgo is masaya lang kayo ngayong araw. Maaring makikipaglaro kayo sa inyong mga anak. Makikipag-bonding, what I mean. Sasakyan nyo yung mga trip nila. Meron tayo ditong gaya. Yung iba sa inyo, mag-aalaga kayo ng inyong mga anak ngayong araw. So, shine on. O, diba? Gaya, diba? Gaya is... Our Mother Earth. O, oh, number 40 and number 16, your lucky number. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe for you. Virgo, spirit guide. Ano pa po, po yung mensahe natin for Virgo? Mayroon tayo ditong say your sorry. Okay, meron kayo ditong dinidisiplina yung iba po sa inyo. So, okay yan, dapat lang naman talaga na- Disiplinahin ang mga bata ngayon kasi 'di ba ang dami-dami na nilang nakikita through internet na minsan akala nila okay pero mali pala. Say you're sorry so maaari din po na may uh, dahil naging ch childish ka. <laughs> uh, I've go, so baka meron kang nasabi, meron kang nagawa na hindi uh, sabi natin na medyo nakaka offend sa ibang tao. So say you're sorry, be humble. Ayan, and ex ano yon accept your your ano nagawa dito okay tingnan natin kung ano pa yung mensahe for you spirit guide ano pa po yung mensahe natin for virgo so mayroon po tayo dito king of cups pagdating sa trabaho mayroon tayo dito four of cups pagdating sa business I know, pagdating pala yun sa finances, eto 10 of pentacles pagdating sa business At pagdating naman po sa iyong love life, meron tayo ditong 5 of swords So pagdating dito sa iyong career, meron tayong king of cups So maaaring bilib na bilib sa iyo yung boss mo Virgo Ayan, parang tinitingnan ka din ito, ina ka So, makakatanggap ka ng papuri ngayong araw. Marami din naman po sa inyo is relax lang kayo sa inyong trabaho. Hindi ko sinabi na relax kasi wala kayong ginagawa. Kung hindi, gamay nyo na yung inyong trabaho. So, wala kayong masyadong struggle pagdating dito sa inyong trabaho. Smooth lang lahat. Gagalaw yung araw mo o kikilos, you know. So, meron tayong four of cups pagdating naman sa iyong finances. Marami po sa inyo, hindi kayo nasisiyahan sa tinatakbo ng inyong finances. Feeling stuck kayo, feeling nyo nauubos na lahat ng ipon nyo. So, hanap po kayo ng inyong uh, ma other mapagkakakitaan. Mm -mm. Some of you are into blogging, um, Virgo. Ayan. So, iporso nyo yan. Malay nyo, ba diba? Magtagumpay kayo and kumita rin kayo sa pagbablog. Other source of income. So, make your videos interesting for some of you. Meron naman po tayo dito. Alamin nyo yung ano ba? Yung gusto ng mga viewers nyo. Meron tayo dito 10 of pentacles. So, Ayan. Ten of Pentacles. Okay po yung inyong business. May tuloy-tuloy yung pasok ng pera ngayon kasi hands-on po yung karamihan sa inyo. Virgo, pagdating sa inyong negosyo, kayo mismo yung nagre-reply sa mga tanong. Kayo mismo yung gumagawa ng inyong produkto na binibenta. Kayo mismo yung nag a sa inyong mga kliyente. Kaya naman, ah, bantay sarado nyo ito. <laughs> Walang makakaligtas sa inyo kahit isang sentimo. mo. So okay yan, dapat naman talaga pag nagbibisnes po tayo is hands on tayo sa ating mga uh, pinagkakakitaan Meron tayo ditong Five of Swords pagdating naman po sa iyong love life Virgo Tignan po natin ano yung mensahe for you Virgo pagdating sa iyong love life So meron tayo ditong Five of Swords, so the runner Bigla ka lang iniwan ng person mo niloko ka sa madaling salita yung iba po sa inyo maaring magsorry sa iyo yung taong to Virgo pero magsusorry siya na wala man lang ka latoy latoy ibig sabihin hindi siya sincere sa sasabihin niya sa iyo hindi siya sincere sa nararamdaman niya sa iyo so maging matalino ka dito maaring yung person mo siya to medyo may pagkaisip bata pa siya so hindi pa siya nag-grow kahit asawa mo to ganun din so parang mas madami pa siyang time sa kanyang mga barkada kesa dito sa family nyo, so yan lang po yung mensahe sa iyo Virgo, maraming maraming salamat po and see you again on my next video, bye bye po and more blessings to come Hi Capricorn, eto naman po yung mensahe sa iyo ngayong araw ng linggo, a blessed Sunday po sa lahat tingnan po natin ano yung mensahe sa iyo ngayong araw spirit guide, ano po yung mensahe natin for Capricorn, meron tayo dito self sabotage number 2. Okay, alam nyo na, alam nyo yung mga weaknesses nyo, pero sinasabi niyo pa rin sa ibang tao. Minsan, kayo pa yung naninira sa sarili nyo without you knowing it. So, huwag kayo masyado maging vulnerable sa ibang tao. Kaya kayo take advantage for some of you, Capricorn. So meron tayong number 2 your lucky number at number 32 Queen of Hearts. Masyado kasi kayong mabait, masyado kayong mapagmahal kaya yung iba sa inyo inaabuso kayo. So know your limits, you know, and make boundaries. Pagdating sa ganitong mga uri ng tao, so tignan natin kasi gagamitin talaga nila yung weakness mo. Meron tayo ditong hope is a conduit for miracles. So, hindi po kayo nawawala ng pag-asa dito pagdating man sa inyong mga kinakaharap. Um, Capricorn. So, tignan po natin. Ano pa? Love is my religion. So, mapagmahal talaga yung karamihan sa inyo. Kaya lang kasi, parang nasa... Some of you, third-party relationship kayo alam yun ng person mo or maybe alam mo yan Capricorn pero hindi mo iniiwan kasi mahal mo yung taong to umaasa ka na ikaw yung piliin niya so huwag kayong masyadong maging martyr dito kung alam nyo na kayo yung third party kung nalaman nyo na malis na po kayo kasi walang kapupuntahan yung relationship nyo alam mo matatanggap mo dito puro karma kasi kung ano yung ginawa natin sa yung ano yung nire-release natin yung ginagawa natin yun din yung babalik sa atin Capricorn kaya kung meron man yung person mo naman yung may third party nako, kakarmahin din sila o, kakarmahin yung mga yan death card tignan mo parang perehas, no? pagdating sa career Meron tayong the star pagdating sa finances mo. Meron tayong two of pentacles pagdating sa iyong uh, business. At meron tayo ditong seven of pentacles pagdating sa iyong love life. Okay. So, that card. So, may pagmove on dito pagdating sa trabaho. Yung iba po sa inyo, maaaring naghaharap lang kayo ng bagong trabaho ngayon. Pwede yung kakatanggal nyo lang sa trabaho. And, ayan, ready na kayong mag-move forward. Ready na kayo sa bagong simula ninyo. Okay, may bagong trabaho po yung iba sa inyo dito. Pwede rin naman na merong ibibigay sa inyo na trabaho yung inyong boss na sobrang masasabi mo sa sarili mo, nakakayanin ko ba to para naman akong pinapatay dito sa binigay na trabaho na to. So, merong pagre-reklamo. Okay, kasi masyado ka naging vulnerable, pinapakita mo kasi talaga, eh, hindi ko po yan kaya, ganito, kasi ganito po ako, ganyan. So, china-challenge ka tuloy dito. So, meron naman po tayong the star pagdating sa iyong finances. Marami po sa inyo makaka-recover kayo kung ano man tong nangyari, ano man tong nawala sa inyo. So, kailangan nyo lang dito is pagtuunan nito ng pansin, kontrolin nyo yung finances nyo, and huwag kayo masyadong maging mabait pagdating sa inyong kaperahan. Kailangan medyo mahigpit din kayo. Meron po tayo dito ang two of pentacles pagdating naman sa iyong business, Capricorn. So, ang sinasabi lang sa iyo dito ni Universe is time management. Okay? Kasi baka mamaya may mga reklamo ka na makatanggap na ay ano ba yan, anong oras na hindi pa rin dumarating yung aming in order. So, kailangan po dito ay gamay nyo yung inyong oras. Meron talaga kayong time management. Okay? Para hindi po kayo nagagahol sa oras. At saka, meron ka ditong kailangan piliin lang. Or meron ka ditong pinagpipilian. Yung iba kasi sa inyo, may negosyo na kayo, may trabaho pa kayo. Ano daw ba dyan yung pipiliin mo? Baka kasi yung negosyo mo masyado nang nagbibigay sa'yo ng, uh, hindi, hindi, naman ng sakit sa ulo. Kung hindi, uh, mga good problem. Ibig sabihin, dumadami na yung inyong mga clients. Um, halos natatapatan na niya yung kinikita mo sa trabaho mo or mas malaki pa nga. Kaya pag-isipan mo daw yan, Capricorn, kung ano yung pipiliin mo sa dalawang yan. O kaya kailangan mo talaga ng time management dito kasi baka napapabayaan mo na yung family mo or yung sarili mo. Meron naman po tayong Seven of Pentacles. So yung iba nga sa inyo, frustrated kayo sa relationship nyo. Pwedeng pinangakuan kayo nung person nyo na hihiwalayan niya na yung legal niya. Pero hindi niya ginawa. Or baliktad naman, ah uh, pinangako niya sa'yo, nahihiwalayan niya na sa third party pero hindi niya ginagawa. So, pinapaikot ka ng taong to. Pinaghihintay ka, Capricorn. Kasi nga, nafe-feel na, niya kasi na mahal mo siya. Nafe-feel niya na umaasa ka pa dito sa relationship nyo So, parang na, nakikita niya na magtatangatangahan ka dito. Kasi mahal mo siya. Tignan natin o oh, hammer. Ulit-ulit lang yung gagawin niya, mangangako yan sa iyo paulit-ulit. Nako bitawan mo na tong toxic relationship na to. Mapaligal ka man or third party ka, bitawan mo na to. Hayaan mo yung karma yung bumalik diyan sa person mo. Or kung kayo po na third party ay hindi niyo titigilan to, ay nako baka kayo yung karmahin kaya let's do good And kung alam nyo na mayroon talagang other karelasyon tong person nyo at hindi pala kayo yung legal, bitawan nyo na po. Huwag nyo masyadong pairalin dito yung emosyon nyo. Maging matalino kayo. Okay? So yan lang po Capricorn. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye bye po and more blessings to come.